Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, Issue 101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. Your winner, Senior Simon. Senior Simon. Senior Simon. Issue 101. Luzon, Visayas at Mindanao. Buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome sa isa namang episode ng ating palatuntunan ng araw ngayon na Lunes at 12 ng Mayo taong 2025. May 12, 2025, Election Day, mga kaisyo. Ilang oras na lang at magbubukas na ang mga presinto, ang mga polling precinct natin mga kaisyo para sa botohan. Sa ating previous episode, atin pong tinalakay kung anong oras magbubukas ang mga precinct center, polling precinct mamaya mga kaisyo. As early as 5 o'clock in the morning, pero yung mga asikasuhin o tatanggapin po nila mga kaisyo, maliban na lang kung talagang walang ibang papasok doon na napaloob doon sa mga kategoryang PWD at senior citizens mga kaisyo, ay maliban na lang doon kung talagang wala tahimik. Mingaw ay asikasuhin nila yung baka yung mga talagang maagang mga botante. So mga kaisyo, atin pong tatalakayin sa episode natin ngayon. Nagsampa ng kaso si Governor Gwendolyn Garcia ng Lalawigan ng Cebu laban kay Ombudsman Samuel Martires. Doon siya nagsampa sa Commission on Election o COMELEC mga kaisyo. Ang reklamong isinampa ni Governor Garcia ay ugat o dahilan ng pagpataw sa kanya ng 6-month preventive suspension dahil sa kasong korupsyon ng gobernadora. So sa kabilang dako naman, may nagsampa ng disqualification case kay Madam Gwen. Ano ang pinaghuhugutan sa DQ case ni Madam Gwen mga kaisyo? Yan po ang ating pag-uusapan. Dapat pa bang i-boto ng mga Sugbuanon itong si Governor Garcia? Sa akin ay dapat wag nyo nang piliin ang malditang si Gwen Garcia mga kaisyo. Yes, totoo po yan mga kaisyo. Ang dami ko na pong narinig na talagang maldita itong si Governor Gwen Garcia. Dapat hindi na siya makabalik sa Kapitolyo mga kaisyo. Pero bago po natin umpisa ng ating talakayan, huwag po kalimutan na mag-like sa video na ito. I-click niyo po ang subscribe button at ang notification bell sana all para kayo ay mapapalahanan kung sakasakaling tayo may live stream katulad nito. At huwag po rin niyong kalimutan na i-follow niyo po at i-like ang ating Facebook fan page sa Senior Simon 101 at isama niyo na rin ang ating X account, TikTok at ang ating Instagram para kayo mo po ay mapapalahanan kung sakasakaling tayo may live stream katulad nito o kaya may bagong video tayong i-upload. So tayo na, umpisa na natin ang ating talakayan dito sa ating palatuntunan ng kasama po inyong lingkod na si Senior Simon. Alright mga ka-issue, welcome back with yours truly, Senior Simon. So mga ka-issue, ito kasi mga naging balita mga kaisyo na pinost galing sa Inquirer ito mismo. So ayon sa Inquirer, ito po ay nilathala kahapon lang, May 11 mga kaisyo, kung saan base dito sa iniulat ng Inquirer.net, Cebu Governor Garcia files complaint versus Ombudsman for suspending her. Dapat tama natin ang ating pronunciation mga kaisyo. Sabi dito
Cebu Governor Gwendolyn Garcia has filed a complaint against Ombudsman Samuel Martires before the Commission on Election. So, context. Itong ombudsman kasi mga kaisyo ay nagpataw ng preventive suspension laban kay Cebu Governor Gwendolyn Garcia ni Madam Gwen dahil sa investigasyon na gagawin kasi ng ombudsman. Sabi ng ombudsman ay this is the usual practice mga kaisyo, this is the usual process pag mayroon po kasi silang iimbestigahan na official, public official mga kaisyo, ay dapat isalang ito, patawan ito muna ng preventive suspension para hindi magalaw ang mga ebidensya o ma-coerce o mapipilitan ba yung mga witnesses na supposedly laban sa kanya mga kaisyo na hindi na magsalita. So, ayon dito na si Governor Gwendolyn Garcia ay nagsampa ng reklamo laban kay Ombudsman Samuel Martires mga kaisyo before the Commission on Election. Pag-usapan po natin kasi, is this a valid process o complaint mga kaisyo na dapat gawin ni Governor Gwendolyn Garcia, alleging that he committed an election offense after he issued a 6-month preventive suspension order against her last month. So sabi dito, Martires has stated that the suspension order against Governor or Cebu Governor was to pave the way for an investigation into the permit Garcia reportedly granted to a construction firm without environmental clearance. Pero itong suspended governor mga ka-issue sa amin dito sa Cebu argued that the order released by Martires violates Section 261X of Batas Pambansa Bilang 881 or itong Omnibus Election Code. At tinalakay na po natin ito sa isang episode natin mga kaisyo, so hindi ko na lang in detail pag-usapan po yon. Panoorin nyo na lang po mga kaisyo mamaya pagkatapos ng ating live stream o pagkatapos nyo panoorin ito via replay mga kaisyo, panoorin nyo yung discussion natin tungkol sa suspension order laban kay Governor Gwendolyn Garcia at ito kasing ipinagmalaki niyang paglabag daw ng ombudsman sa Section 261X ng Omnibus Election Code. Okay? So, as an idea, para kung sakasakaling ayaw nyo na lang pong panoorin yung ating pong naging video, yung ating live stream noon mga kaisyo, ito po kasi. So, under this provision, she pointed out that the public officials are barred from suspending an elective provincial, city, municipal, or barangay officer during the election period without prior COMELEC approval. The election period occurs 60 days before and 30 days after. So, sa ating pong sinundan na episode ng live natin na issue 101 mga ka-issue, atin pong inilagay doon na ang election period ay hindi po magtatapos sa halalan, sa araw ng halalan. This will still going to cover 30 days after today. So hanggang sa Hunyo pa po matatapos ang election period. Period mga ka-issue. Buksan ko lang muna mga ka-issue yung Omnibus Election Code dahil ang palusot kasi nitong si Governor Gwendolyn Garcia ay hindi pwede siyang patawan ng preventive suspension dahil ito po ay magiging paglabag. Sabi niya mga ka-issue, ito po ay magiging paglabag dito sa Omnibus Election Code. So puntahan po natin yung sinabi niya mga ka-issue na 261. Okay, Section 261. Violation na hindi 261 ba yun or 16? Sorry. Tingnan natin ulit. Violation 261. Dali ko kasing makalimot. Okay, puntahan natin yung 261. By the way, kung nandyan po
kayo mga kaisyo. As always, pwede po kayo makisali sa ating talakayan ngayon. So magandang umaga po sa inyong lahat. Ano po ba ang ini-expect nyo mamaya mga kaisyo sa pagboto natin? So pwede po kayong magpahayag dyan sa ating chat box kung nandyan po kayo nanonood sa atin, regardless of your opinion. You are welcome, as I always mention mga kaisyo, na dapat protektahan at mahalin po natin ang ating karapatan at sa malayang pamamahayag na atin pong ini-enjoy dito sa social media, sa internet mga kaisyo, na kung saan narito po ang teknolohiya na pwede po tayo makapagpahayag ng malaya mga kaisyo. So 261 yung mga hindi pa pala to. Saan ba yung 261? Election Offense Article 22. So paragraph F. So ayon kasi sa kanya mga kaisyo, paragraph X, hindi paragraph F. Paragraph X, ayon kasi sa kanya, na hindi siya pwedeng patawan ng suspension order dahil pinagbabawal daw ito ng Omnibus Election Code. So ito po kasi ang kanyang pinagbabasihan, hanggang dito lang. Hanggang dito lang yung ginamit niya ni Governor Gwendolyn Garcia. So panoorin nyo lang po ng buo yung episode po natin na atin pong tinalakay itong pagpataw ng suspension order laban kay Governor Gwendolyn Garcia. Dahil doon mga kaisyo, atin pong ini-emphasize na ang batas, ang paragraph X, ang paragraph X ay hindi lang po hanggang dito. Mayroon pa pong continuation. Ito nakalagay unless. Okay? So hindi ipinagbabawal ang suspension maliban na lang ipinagbabawal ang suspension maliban na lang unless kung ito ay may kaugnayan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. In this case, ang kaso po niya mga kaisyo ay napaloob po sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. And another thing ay ang ipinagbabawalan na magpataw ng suspension mga kaisyo ay only public official. Any public official who suspends. Ang ombudsman ba ay isang public official? Hindi ba po ito ay isang constitutional body? Yan po ang ating tinalakay doon. So just visit that video mga kaisyo para hindi na po tayo maubusan ng oras sa pagtalakay ulit noon. So kung sakasakaling gusto niyo pong alamin ano po ang video na tinutukoy ko, ito pong video na saan ba yun? Okay. Ang video na ito mga kaisyo, ito, no? Suspended. Okay? Now, dito kasi tayo mga kaisyo. Ito kasi ang palusot niya, hindi siya pwedeng patawan ng hindi ko pala na display. So ito mga kaisyo, ito. Ito yung video, panoorin niyo lang po ito. Ito, Governor Gwendolyn Garcia ng Cebu sinuspende ng ombudsman. At iugnay ko na lang po itong isang video din natin, itong pinamagatan natin na I will not or Governor ng Cebu ayaw bumaba sa pwesto. Okay? So, dito tayo, balikan natin to mga kaisyo. Ang sabi niya, ayon sa kanyang reklamo, na itong ombudsman daw ay lumabag sa batas, yung Omnibus Election Code. Dahil lumabag ito sa ipinagbabawal during election period na public official ay hindi dapat magpataw ng suspension order or hindi dapat magsuspindi ng kahit sino man mga kaisyo.
Balikan natin yung yung Omnibus Election Code. Any public official who suspend without prior approval of the commission. Dahil daw hindi humingi ng pahintulot ang ombudsman mga kaesyo bago magpataw ng suspension kay Governor Garcia mga kaesyo. Kaya't nagreklamo siya doon sa COMELEC dahil of course ang COMELEC is the constitutional body ordered or under the Omnibus or implementing, hindi pala ordered, implementing the Omnibus Election Code. Sila kasi ang ahensya, sila kasi ang constitutional body na kung saan ang mag-i-implement nitong Omnibus Election Code mga kaisyo. So, importante po kasi sa atin na malaman kung talagang valid ba itong reklamo na isinampa ni Governor Gwendolyn Garcia doon sa COMELEC. Okay? So ito kasi ang dapat nating maintindihan. Una, take note po mga kaesyo. Commission on Election is a constitutional body under the 1987 Constitution. And the Ombudsman is also another constitutional body under the 1987 Constitution. Anong ibig sabihin nito mga kaisyo? This will be a constitutional crisis kung sakasakaling magpataw ng desisyon ang Commission on Election mga kaisyo laban sa Ombudsman or sa Office of the Ombudsman. Nakuha niyo po mga kaisyo? Nakuha niyo po? Ha? Sabi sa reklamo na i-file ni Governor Gwendolyn Garcia mga kaesyo sa kanyang 10-page complaint na itong si Ombudsman Martires ay lumabag sa batas ng Omnibus Election Code dahil sa pagpataw sa kanya ni Gwen Garcia ng suspension na walang pahintulot ng COMELEC. Take note again, I will emphasize this, that both the COMELEC and the Ombudsman are constitutional body. So magiging conflicting na po ang mangyayari kung sakasakali magpataw ng desisyon ang COMELEC laban sa Ombudsman mga kaisyo. So ito pa ang dagdag sa ulat na ito. According to Garcia, the order was signed by the Ombudsman on April 24, which is also the date a cease and desist order issued by Garcia was set to expire. Kasi may outstanding cease and desist order kasi itong si Governor Gwen Garcia mga kaisyo. So Garcia argued that the CDO she issued temporarily halted a large-scale quarrying operation linked to a major cement plant which local officials feared was endangering lives and communities. Okay. Now ang kanyang reklamo, no, ay isinampa niya doon sa COMELEC because ulitin ko mga kaisyo para po sa mga nanonood dito, bakit sa COMELEC siya nagsampa? Because COMELEC is a quasi-judicial body under the 1987 Constitution which implements or impose the laws or all election laws mga kaisyo, including the Omnibus Election Code. So that is why doon siya nagsampa. Of course, this is a way for her mga kaisyo to follow the process. Kasi pagkatapos kasi nito mga kaisyo, pag hindi napagdesisyonan or ang desisyon ay hindi po pabor kay Governor Gwendolyn Garcia, ay pupunta na siya sa Supreme Court. Or Court of Appeals muna. And then Supreme Court. Kuha niyo po mga kaisyo. Ang punto ko po kasi dito sa
ginagawa ni Governor Gwendolyn Garcia is pinagsabong niya ang dalawang constitutional body. No? Pinagsabong niya, mga kaisyo. In which case, should not be, because the Ombudsman is the office that implements Anti-Graft and Corrupt Practices Acts or humahabol, naghahabol, or prosecutes those government officials, mga kaisyo, na lumalabag sa batas. Nakuha nyo po, mga kaisyo? Under the Constitution, itong ombudsman is mandated to go after lawbreakers or public officials, government officials na mga kaisyo na lumalabag sa batas. So dapat sana ay sumunod itong si Governor Gwendolyn Garcia, mga kaisyo, para walang conflict sa mga ahensya ng ating pamahalaan na nagpapatupad ng batas. Sa kabilang dako naman, mga kaisyo, dito tayo. Dahil ito pa lang si Governor Gwendolyn Garcia, mga kaisyo, ayon dito sa Rappler News noong Sabado, ay sinampahan pala ng disqualification petition o mayroong disqualification petition. Atin pong alamin, mga kaisyo. So ayon dito sa ulat na ito, ang nagsampa ng kaso laban sa kanya ay itong si Lawyer Julito Anyura Jr. Nasabi niya sa kanyang reklamo, accuses her of violating election laws by allegedly misusing public funds during campaign period. Alamin po natin, mga kaisyo, kung sang-ayon ba tayo sa reklamo nitong si Attorney Julito Anyura Jr. na lumabag sa batas itong si Governor Gwendolyn Garcia, mga kaisyo. Alamin natin kung ano ang paglabag na nakita ni Attorney Julito Anyura Jr. na dahilan kung bakit nagsampa siya ng violation against Omnibus Election Code. And in this case, that is Section 261 again, but this time paragraph V naman. No? Kanina ang reklamo ni Madam Gwen ay paragraph X ng Section 261. Talaga no, itong Section 261 ngayon ng Omnibus Election Code ay popular na popular. Of course, kasi itong Section 261, mga kaisyo, balikan natin yung Omnibus Election Code. Ang Section 261 kasi it's all about violation. It's all about what is prohibited during the election period, mga kaisyo. Ito, balikan natin, ha. Taas natin. This is Section 261. Ang napakahaba po ito, mga kaisyo. So this is all about prohibited acts. So ano ang ipinagbabawal, mga kaisyo? Ito, tinalakay natin sa previous episode natin, itong vote buying and vote selling. Okay, so panoorin nyo na rin po yung ating po pagtalakay sa vote buying at saka vote selling, mga kaisyo, na ipinagbabawal during election period. Take note po, ang election period is 60 days prior to the day of election and 30 days after. So, 6 na pong araw bago ang halalan. That is the starting of the election period, and the end of the election period, mga kaisyo, is 30 days after today. So pagkatapos sa araw na to, mga kaisyo, 30 days. Now, puntahan natin yung section or paragraph V ng Section 261. 262 na. Lumampas tayo. So sabi dito sa paragraph V, provision against release, disbursement, or expenditure of public funds. Tinalakay din natin ito, mga kaisyo. Nag-quote po tayo doon na kung saan atin pong tinalakay yung pagbukas ng 20 pesos per kilo subsidized rice, mga kaisyo, sa Cebu province. At ito po ay binuksan, take note, noong May 1, na isang araw lang, mga kaisyo, dahil sabi ng Commission on Election, dapat ay hindi pagpatuloy muna
during this election period, during the campaign period, itong 20 pesos subsidized rice dahil baka magamit for illegal campaigning, paglabag sa Omnibus Election Code. Bakit? Dahil according to paragraph V, section 261 of the Omnibus Election Code, ito po ay ipinagbabawal ang pag-release, disbursement, or expenditure of public funds. So, ang dami ng paglabag. So, ito ba ang ibig sabihin ng reklamo ni Attorney Julito Anyora, mga kaisyo? Alamin natin. Sabi niya, which prohibits the use of public funds for election-related activities during election period, except in legally accepted case. That is why, tinalakay din natin sa video na yon, mga kaisyo, yung hininging exemption ng COMELEC. Pero, ito mga kaisyo, kung ano pong episode yun, ito. Panoorin nyo po itong, saan ba yung episode na yun? I think ito po, itong episode na yun. 20 pesos per kilo na bigas, kaumpisa lang itinigil na, hindi ito. Itong isa, pagpapatupad ng 20 pesos per kilo ng bigas, pang-ayuda pala at Cebu ang template. At saka, kasi 4 na episode itong tinalakay natin ang 20 pesos per kilo na bigas. Itong isa, I think this is the one. Itong 20 pesos bigas Cebu, Prov lang ang gagastos hanggang December 2025. Alamin po na ninyo, mga kaisyo, kung bakit naging paglabag yan sa Omnibus Election Code. Ang dami palang maglabag itong si Governor Gwendolyn Garcia, mga kaisyo. Ang pinakahuli ay ayaw niyang bumaba at ipapatupad ang batas ng Ombudsman, mga kaisyo. Ayaw niyang sumunod. That is the latest of her atrocities against our laws, mga kaisyo. Kasi para sa kalaman po ng mga hindi mga taga Cebuano o mga taga Cebu, talaga pong parang reyna ng Cebu itong si Governor Gwen Garcia. Akala niya sa kanyang sarili, mga kaisyo, ay siya ang nagmamayari ng Cebu. Mayroon nga naglagay ng Cebu is Garcia's country. Cebu daw is Garcia's country. So, ituloy natin. Specifically, the petition filed on Friday, May 9, pointed to Garcia's involvement in the 20 pesos per kilo rice program under the P20 Benting Bigas Meron na initiative, which was launched in Cebu on May 1. So, tama pala ako. Hindi po, kung pa po nabasa itong bahagi na ito, mga kaisyo, yung yung headline lang. So, ito pala may kaugnayan doon. Remember na sa mga pagmumodmod ng ayuda, ng AX, ng tupad, o kung anumang programa ng pamahalaan, dapat hindi kasali doon ang mga kandidato. Pinagbabawal yan ng COMELEC na hindi dapat dadalo sa mga event na may kaugnayan sa pamimigay ng katulad ng 20 pesos per kilo subsidized rice, mga kaisyo, na para lang sa mga selected beneficiaries. Dapat ang mga kandidato ay hindi o ipinagbabawal na dumalo o dadalo doon sa mga activities na ganyan, mga kaisyo. Dagdag dito sa ulat, falling under social welfare and development projects, the program was alleged to have unlawfully disbursed public funds during the election period, constituting an election offense as defined by the Omnibus Election Code. Ayon kay Anyora, the main argument is that no public funds shall be disbursed, released, or expended during election season, especially if the funds are used for social projects.
Na mayroon pa ditong bahagi na to. Anyura said, I do this fully aware of the weight of her influence and the risk that comes with challenging someone so powerful. This is not just about one case. This is about reminding every public official that public service is a public trust and accountability is not optional. So bakit mga kaisyo, bakit mayroong ganitong statement na I do this fully aware of the weight of your influence? Bakit mga kaisyo? Dahil kasi ang ugali nitong si Governor Gwen Garcia mga kaisyo ay habulin niya kung sino man ang ayaw niya o sino mang kakalaban sa kanya o sino mang hindi niya gusto. Para po sa kaalaman ninyo mga kaisyo, para sa mga hindi po mga taga Cebu. Kaya't sinabi ko kanina na ang ugali kasi, ang tingin ni Governor Gwen Garcia sa kanyang sarili mga kaisyo ay parang sa kanya. Siya ang nagmamay-ari ng Sugbo, ng Cebu. Ito kasi ang kanyang ugali. So that is why I am always asking and calling my fellow Cebuanos. Okay, mag Cebuano muna ako mga kaisyo. Mao na nga kanunay kong nanawagan sa akong mga kaigsuunang Sugbuanon nga ayaw na nat dili na nato pabalikon si Gwen Garcia sa Kapitolyo. Kay daghan na kayo ang mga nanggawas nga mga reklamo bahin anang kinaiya lagi niya. Mahimo lang na siyang buutan kung ting eleksyon na. Mao gani nga dunay mga video ng gawas nga mga saba siya bisan in public, daghan kay mga tao naka-video pa nga kung mga saba siya murag nangasabag iyang mga ulipon. Ngun ana manggod ang pagtan-aw ni Gwen Garcia natong mga Sugbuanon. No? Ang tan-aw usbo na ko, pasensya na po sa mga hindi po marunong magbisaya dyan na nanonood po sa video na to. Akin lang pong i-address itong aking pagpapahayag sa aking pong mga kapatid na mga Sugbuanon. So, again, ang tingin magbisaya muna ako. Ang tanaw ni Governor Garcia, Gwen Garcia, natong mga Sugbuanon, mura tag iyahang mga ulipon. Mo nang ingon ana na iyang kinaiya, mabuutan ra na siya kung ting eleksyon na. No? Kabantay mo nga mura dayong pangmasa, magsayaw-sayaw dayon sa tubangan kuno sa mga yanong mga lungsuranon. Aron ingno na. Pero inig-abot na gani nga makalingkod na siya, na siya sa posisyon og layo pang eleksyon, ang ihang gawi, ang ihang kinaiya dili makaon og iro. Issue 101. Sabi ko mga kaisyo, sabi ko para sa aking mga kababayang mga Sugbuanon, na ang tingin ni Governor Gwen Garcia sa ating mga taga Cebu ay parang mga ano ba yung slave? Ha? Ano ba? Para mas maayos po ang aking pagtatagalog. Ang tingin kasi ni Governor lapit pala sa Sugbuanon at sa Tagalog, alipin. Ang tingin kasi ni Governor Gwen Garcia sa ating mga Cebuano ay parang mga alipin niya. Na kung malayo pa ang eleksyon, napaka-strikta niya, hahabulin niya kung sino man ang hindi niya gusto, hindi sang-ayon sa kanya, no? Magfa-file siya ng kaso, magsampa siya ng kaso kung sino man ang hindi niya gusto. Pero pag malapit ng eleksyon, tuwing kampanya mga kaisyo, napaka maamo itong si Governor Gwen Garcia, na parang pangmasa ba ang kanyang tawag dito, asta. Sasayaw pa siya sa harapan mismo ng mga
supporters niya, parang ano daw siya, makaibigan. Ha? No, marunong makipagkaibigan. Pero ang totoo yan kasi mga kaisyo, itong si Governor Gwendolyn Garcia ay oportunista. Noong sa panahon ni Duterte, doon siya sa mga Duterte. Ngayon sa panahon ni Bongbong Marcos na kaaway ang Duterte at ang Marcos, dito siya sa administrasyon mga kaisyo dahil mayroong pera. So ganyan kasi ang itong karakter ni Governor Gwendolyn Garcia. So yan mga kaisyo, napaka hipokrita itong governor ng Cebu. So again, panawagan ko sa aking mga kababayang Sugbuanon, wag na nating pabalikin sa Kapitolyo itong gobernadora na to. Palaaway, tingin niya sa mga Sugbuanon ay mga alipin niya, no? Mababa ang tingin niya sa mga Sugbuanon mga kaisyo. So nandyan lang po muna tayo dito sa ating patututunan ng babalik po tayo baka mamaya para sa karagdagan pong talakayan dito sa ating programa, ang issue 101 mga kaisyo. Lalo na't atin pong subaybayan ang mangyayari pong eleksyon o botohan mamaya mga kaisyo. Mga kaisyo, simula alas 5 as early as 5 in the morning. So maraming pong salamat sa 23 views na nakuha ko po sa episode na ito. At sa concurrent 4 views. Yan lang kasi maabot natin. So kahit papaano, mayroong nanonood sa atin. So maraming salamat po sa mga nanonood dyan. Pagbigyan ko kayo sa inyong mga shoutout. Kung mayroong magsha-shoutout ngayon, hintayin ko lang ng kaunti. Kung wala ay magpaalam na po ako ng tuluyan. So again, maraming po salamat sa inyo at bubutok po kayo ng tama. Kung nakatanggap man kayo ng pera mga kaisyo, kainin nyo yung ano ba sa Tagalog yung paon at iluwa yung taga. Basta ganun mga kaisyo. So pasensya na po sa Tagalog ko. So anyway, abangan po ang karagdagan po nating mga talakayan, lalo na sa ating pagsubaybay sa halalang 2025. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod na si Senior Simon. Pansamantala pong munang mamaalam para sa ating patutunan ng Issue 101. Tandaan, mas lamang ang may alam. Hanggang sa muli, paalam. At yan ang Issue 101. Ang hilin natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.